kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadag iti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Tagaro din rugyan nga kantain. Ibasa na ito pakasalitaan ni pagayam tayo nga Berto nga napauluan, siyak tiin muna. Ayan, napadanan nyo kamsat na ito yung pakasalitaan. Sagudayin nga ti surat, ti pakasalitaan iti kalman laeng ni Berto, nga napauluan iti siyak ti imuna, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nimi, tasimrek kami manen, nag-check-in kami manen kini ani. Nakastrek kami manon nemi tunig ti siled ti may sang hotel, rinugyakon manon nemi inikat ti sapatos ko, rinugyakon inikat ti t-shirt ko, sa ko rinugyanin ikaten ti pandalong ko kumangem ko nana. Berto, mabiglang. Apay, anong pala kukon? Ikaten mong tarwaten, dat ubrak to pa yung ikaten. Ubrak to man yung ikaten. Aday baga ken ka, sud ka nang siya titimawag nga nag-awis ng check-in tat, aday baga ken ka. Mabalim mo't nga baga kabayatan nga, agan rin naman sata. Ano nga mineta? Ha? Kinunak manong nemi ket intuloy kong inikaten ti pantalong ko ket brief laeng ang tinabati. Kaya di kita, ni Ani kit kitain ng ti brief ko manong nemi. Kit kitain naman yung tinakadus-dusol nga brief ko. Nga orel lumlumsot. Kabuta saan ngo man ti brief ko manong nemi no. Nakatakder dito armas ko. Rumuar. Da rumuar. Nakitak napatilmon ni Ani. Rinog yan naman inikat ti arwatan na manong nemi itingato. Sana inikaten ti brana. Ti makderak manong nemi kinasit gaket inamalak adagos ti may sakadagi ti mansans na. Berto. I miss you, Ani. Berto, gurka. Ni daytoy. Talagang magustuhan na launang iyon una dagiti duwang mansanas ko. Makakangkaanak namin manin eh. Nagabait nga nakanin nagdi mansanas. Berto. Berto. Gurka. Nakapapakot manong name iti kaantak iti barukong na. Ket siya kon tinangikat iti panti na manon nemi. Ket nagasak-asak dagiti nakulap ko iti kalidaan. Ket madlaw ko manen manon nemi agtubog ket talaga nga mailiw. Inturo sinakrut ko sinakruy ko isuna manon nemi ta adayo kampay langit ti katre. Tano idurong ko baka iti datar ti pakatulidan. Sa ko inda impaidan manon nemi ti rabaw ti kama. Saksi magpat manong nemi ket di tayo nagkakdig iti lips na. Sa ako yung pababa, itutangad na manong nemi. Oh, Berto, nakamarmara na unay na bibig mo. Magusgustak unay na kita nga parang nga bibig, Berto, ay nga adamanin manong nemi na bibig ko, iti duwaman sanas na kas itinaramid ko itay damo. Pinagsinublat ko ida kinaramkam manong nemi. Anadamat nga dito nga pagngik ko ti asog na nga isang oh, Berto, oh.
Langrodan lang aroden, manong nemi kas iti dati nga ruta. Kada ginibibig na, iti barokong na aging ka, iti nagbaitanan, hindi kiti legs na. Kat kabot agurayan manong nemi itay, iti agburburnok, nga digo. Dito ikon nga inigup-igop, ken sinapsapan manong nemi. Oh, Bert, kasi di dati manong nemi aramidik amin dito tap na awanti ko na ni ani. The best ka kung nakang kanayon. Mapne kak uday Berto. Kasano aktupay no awan ka kas pagarigan. Kasano no madayo ka. No mailiwak kasano aramidik. Apo, jaga ta maibtor Berto. Oh, Berto. Numuna ta. Kuna naman ang nemi no kastang isarag ko ti dilak sa ko pagkutsi-kutsin. Sa ko iragpin nga medyo ipangato man ang nemi ti patong na kinsurot. Berto. Uwan man ang nemi. Kat siyempre gabot agumanat sa isunat at kanunas ken nga magana. Sa bagay, tsak unay baybayagan, takastan tuman at tungpal na ko na. Yung pangatog ti olok, day dagas abagapaman iti barokong nasa ko inamalan, iti lips na, manunemi, kalbasan na detan. Kasla amulatan na to armas ko na sa dino nga sumurek, ket isinerek nanti ko, ba? Berto! Oh, hani. Berto. Paspasan, Berto. Ibili na paspasa ka kadata. Manso. Dadan, nagtudon sa madlangan dito eh. Lai todo, ipigsam ka ron. Ipigsam ti todo. Oen manong nemi kasta unayin, ti pa naggabomi, kasta unayin, ti pa nagkabalyo, kasta unayin, ti pa nagpaspas ko, kapata paspasam ko na. Sa nakinayat katan manong nemi. Berto, labalak manan. Sa anak pa na nga pa. Iyoray na tapamitlog. Paminsan kat pamitlog. Kanin yoray na nga ron. Inoray ko nga ron nga. Linukayan na manon nemi, tibagik, kalbasan na ituloy ko lang tinagbiyahe. Intuloy ko lang manong nemi na nag-iskapi kat pinaspasak manong nemi paspasam ko na na. Hindi mapanak at mapanak matin manong nemi. Oh! Ani! Oh, Berto! Nagkinayat kat kan nga duwa manon nemi ito talaga nga simabat impasabat na para iti magkatlo agon daw kat siyak na minsan laing hindi maalay-anan tinik namin. I love you. I love you more, Berto. Ano naman tikit mo ibaga? Masikuga. Ano? Masikuga. Abay nga yung palubos mo. Huh? Ano nga rin mo kita sa panakaalakon? Ano nga rin? Ano nga rin? Abay sa lutsudan na nga rin? Hindi agsibog ta. Nakasibog ta na minsan. Iulit naman ang nagsibog. Ang adadat kahit ko mangig. Ano nga rin kahit mo mangig? Siyempre, pagka mangig kasarnak. Ako pagdanagam, ti kasar kanto. To. Kato na nga rin. Ita ko mga rin. Itan. No, itong bigat dito. Ito naman misal bigat dito. Dito ko mga pati kahit kung ibaga kanya. Na-aproba na natin aplikasyon ko magtrabaho sa Manila. Ana? Ano ako na? Nakalawlawag timbagak. Isot ka po nang manugot akmat nga nagsinarag tatasaan lang nga sikat at ibagana, pati siya. Ano tayo bagam? Ano dyan? Na-aproba na natin aplikasyon ko sa Manila. Ada lang ako trabaho dito. Hinapin nga pala Manila. Dakdakal ti sweldo ki jay. Times 2, imagine.
Kaya dito makatawin, no agorno nga, di takal doon ti kwartata. Nang tiket mo pasama kita. Inagtrabaho. Saktok subli. Kadi kasar kanto. Ikasar nagpahingo mo na. Kas ka rin at mag-ready. Kaya ito no lunasan nga pamanila ak. Rabi iti sa Domingo nakidi kat lunasan kat mangrug ako ng trabaho. Igawid ka, Berto. I'm sorry. Ani, nakapatpatig dito eh. Jack to makasarak ti kasto ng trabaho. No Jack gundawayan. Ti sweldok ita times 2 no nagtrabaho di Manila. Kasi ka, makauray ka. Makauray ti kasar. Ngayon mo sa wani, igpasangayak amalasan. Kaya ba kam katagawa dali, kaya parents mo nga, apaman nga may pasangay mo, aggadan ton, may santon nga aldaw ti kasar kinbunyag. Nagpasingay ko may tanga bulan, another 3 months. Sunto pa nagkasar tapat tapno 3 months mabunyagan ti anak ta. Simple nga awatan. Sunod na patpatig. Pagpilya-pilya na kuma. Dapat patig, di ba naging kasar mo kanya, kuno ti trabaho. Maka-oray, ti panangin kasar ko yung ka, ng trabaho, ang mga saan nag-amapan, awan tot gundaway nakasjay, nakasimsimple, ani, please, mawatan na kumamat. Awan nga rin tinaramidan, manon nemi ni ani, no di umanugot ti kayat ko. Agtalo ka nun nga bulan, ti sukog na manong, imanak nga rin pinalubusan ni terminal ti bus, nga agpa Manila. Iniredy nga sardam. Numabaling ko, maghitigawid ka, Berto. Haan nga mabalin. Gabutin tun lunasen, agtrabaho akton. Kanayong kangatawagan, no problem. Basta, i-report mo na kay kasasaad mo. Kapalag trabaho, nga aglib ka doon ito, ag 5 months to, data baby tan, okay? Kanayon naman tagpa-check up. Tapos nagkasta kita, mamonitor ti kasasad mo. When? Binula na ka mangipawid. Promise. Sige. Maraming ko ah. Agsublikan to, Anberto. Agsublikan to. Kasta nga rin tinapasamak manong name nagtrabaho ak iti may sa kumpanya dito Manila. Nanda na inal daw, titawag ko kinkwana, wano saan kitsot tumawag kanya. Binulan mat manong naming nga mangi pauitak, ngam saan ko ipawit amin ang. Diyan lang namnamak ng usarin na, maparag pa-check up kan na pagmerienda naman na. Adandalon nga bulan ko manong naming dito yung kumpanya magtrabaho. E di mama amok manong naming ni Betty. Hi. Ilocano ka? Uwen, Ilocano ka? Sige. Iso nga rin nga, Ilocano ka kung Ilocanak mo. Tagano ka? Isabela. Punuam niyo ko nada. Nga niya. Napipindas na kita kay Isabela. Bula. Tagano ka? Ilocos Norte? Laon yun? Ilocos Norte. Ano ito dyan sa Ilocos Norte? Diyan Dingras. Dingras. Itay agtatabungaw. Among ganit pa kasalita ni Dingras ya. Nagbalingan na siya nga ditong galmay sa kada kami manong. Hindi ta sa lutsudan na kanya itira minsan na pangkam nag-lunch. Anda girlfriend nun? Anda. Imbatik sa jay Dingras. Kasi ka. Nabi nagbisumot ka. Yung batik man sa Isabela. Ngayon among, last month lang, nakikasarte sa Bali. Nakikasarte sa Bali. Kakaasi ka ngayon. Kung nga ron, ang paspasanaan, agkasapulan na ti mga agas iti sugat ti puso. Di ka mabalin. Mabalingan niya. Nga mga agas iti puso. Di ka agangawas ta, hanag agangaw. Gapoto damo ka pala makita. Kung nagnarot, alistok gayam nga malipatan ti first love ko.
Ano ito yung agur oray at second love ko na. Naangaw ka, Betty. Hanag angaw. Anytime nga kayat mo, nakasaganaan. Manong nemi lalaki akit kasapulak kailiw ko dagiti arako padaki nagikoy ti maysa nga babae. Sumasang ko na pinanunot nga dagur oray nga ani jeding ras nga masikog manong kaya dimansan ng kampa dinner date kay ni Betty nag-dinner kami, iminom kami kahit na medyo napalaluan mit iminom makigang anda kami nito Onectic Hotel manong nemi. Kastaon iti parang karkarap as kanyak ni Betty. Mawaw manong nemi. Isupayenti mo na nga nangikat ti arwatan na. Kaya ti bang tultulong kanyak ang mangikat iti arwate. Aging kang padpata kami nga lamo-lamo. Sa balit imas di bibig ni Betty manong nemi. Sa balit purma ken imas dagiti mansanas iti barugong. Ken sa balit raman manong nemi dagiti katas dagiti digo manong nemi ti bulalo. Kas tinararamit ko aramitik duka kini ani manong nemi amalak dagiti bibig na agkaktingad na sa kunto kagat-kagaten manong nemi dagiti mansanas ni. Oh, Berto. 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 Sakto mat ibababa manong nemi mga anak to. Kastoonin to tipan ng sep-sep ko ti ulo ti tilapia. Kastoonin to manong nemi ti pinagpisaw-pisaw ko iti disuor ti nagbaitan di kiti legs. Kasapulak manong nemi. Nabayagan ng jetak. So nga natoy ni Betty nga nakasagana nga mga iti pa nakawaw. Mawaw met isuna ket ipakmet data pa nakawaw. Agtalo oras kam to ti Onectic Hotel sa kam to agawin. Masansan idin nga kastoy ti raramitek mi manong nemi. Aging ka mamanupay nga matawagak ni ani wano, mamano pa yun nga, masungbatak, titawag na kanya. Aging ka manong nemi nga impas ngayon ni ani ti anak ni. Lalaki ka no, kat junior ko na. Sa dinamag manong nemi, intun ka nga gawid ka, imbagam nga, anta ka ito, impas ngayon. After 3 months more. Kinunak manong. Ngayong kada kita kagundaway, ibagbawamatin manong nemi ni Betty nga masikog isuna. Nakaw, masikog. And after 3 months manong nemi, agpaamyanan akon. Ngayong nagkalugan kami mat ka ni Betty. Imbes ko mga dita Ilocos, tuturungan mi, ija kami Isabela manong nemi nga nagturong. Iti balay da inyam amuna nga siya iti boyfriend na. Imbaga pa ni Betty kada kita naganak kang kuana nga masikog isun. Nalaing met kita naganak kang kakabsat ni Betty manong. Tati amana ket soldado, pulis ti kabsat na. Ay bayaw, ang mabali na nga di kay agkasar. Ay kuha, agaway takbo wala di Ilocos tapno. May pakamok na kiti pero saan nga mabaling? Ang gagawawit, ang kasar kayo nga umuna kini Betty, agpadpada ta nga lalaki bayaw. Hanyata mo, baka samong itong pal, tikapsat ko. Lalala, orat ado pa kasao. Wala nga kasapulang nga may ipakamo mo lang ang kiti peres mo nga mahangin na sa pagayabam. Basta ito bigat. At data ito sa disimbaan. Napakamo kang tipadi. Kahit masapon nga kasar kayo, itikapsat ko. Pamagaya, madamat napigsa nga tudo. Napigsa, tibaya kabak na. Amo lagi iyangin, kapsat. Ayan. Laituloy tayo nga basa. Awang nga rot dinaramidak no di imanugot manong ni.
arig na napiko ta. Uno saan nga arig na talaga nga napiko ta. Pinikot nak ni Betty. Di makadagas manong nemi pinaritan nak nga tumawang. When nagbalindang istrikto kanya. So nga saan ako nga makontak pa manong nemi ni Ani. Nga ore ko balang suportar tiidnak ipawit kang kuana ngam sanda ko napalubusan. Aging nga nagpas ngay met ni Betty nga asawak babae timpas ngay na isuda ito ni Jennifer. Dito kami ni Isabela nga nagtrabaho nga nagpadpada manong nemi aking nga nadaan kami ni Kibalay. Aging nga manong nemi nga nadaan kami pa sa bali nga anak. Aging nga manong nemi nga sa bali pa nga anak. Talon ti anak mi manong nemi kini Betty. Oh, saan ka nga naragsak? Talon na kita anak ta. Nga di na mo napuputan, di ba? Kumusta nga tamutin ni Ani? Dadya ka di pa lang nga Ani ti pampanunutin. Kaya ti anak mo keng kuwana. Adak lang nga rutin. Ada pa yung talong anak mo kang nga. Lipati mo ni Ani. Siguro nag-asawa mo tinday jay. Kahit ko nagbakasyon. Tunano kahit mo pa nagbakasyon. Yung tumabunyagan ni Shirley. Sige, umanugot ta. Agpakasyon tayo sa dilugaryo. Kadwa na kita anak ta. Nagbiagam nga road manong nemi kadwa ni Betty agram ng talong anak mo. Kaya dumanong kami dito ibalay, manong nemi, hasta uniragsak siyempre anak kanya, kan kaabsat ko. Ay, nanak ko, ay apo, ay barok, Berto. Hindi ka man lang puros nagpakpakaan mo, te abuming kinatay kan. Kaya manadaman kayo man, sa baling asawam, may kaduang asawam. Kan talong anak mo. Ano ta ko na yun, tatang? Di mo kad nang yung balasan ko. Anat naga mo, Betty. Ano ko na yun? May kaduang asawa ka na yun? Kawin. Ha? Saktin mo na. Saktin mo na, tatang. Ay, kaya imun una dito, balasan ko. Isodeta ni Ani. Saktin mo na. Di ka man puros nagpakpakaan mo. Hindi kisa po ya. Si doon na kaduam. Dito may kaduang asawam. Tinalyaw ko manong nemi ni Betty. Ha? Tatang, anong may kaduang asawa? Saktin mo na. Nakasakano nga sikat mo malasan ko at dito ni Ani. Dito ti inaw na yo. Uwan tatang. Inaw na ang amang putot ni Berto kini Ani. Di isot imuno na nga ron. Ay saan? Saktin mo na. Ne, nadamagan ni Ani nga daka. Isudetan, kaduanan ni Junior. Diyos ko, hindi dahil ito yun. Sus, hanggang mabalin. Nagpinangat kami kina ito babae, nagpinangat kami. Shhh, bedesan ka ko mga iskandalo. Naglagubam, taga Isabela ka. Baka no, anat mapasama king ka dito dingras. Hanya, ito yun. Di na kisakit. Basta sa kag-iskandalo. O na nga, sakti mo na. Ang iba ka tatang mo nga, ni anitin mo na. Ang mamalin, sakti mo na. Wano nagtalakak. Inoray mi manong naming nga nakastrek dagit-agit. Berto, Ani, dito ni Junior, anak, ni papang mo. Pa, pita ka lang pa. Imasadag manong naming at imarakop ka niya. Sino na kito pa? Kakabsat mo. Ha? Nadaan ka sa bali ng pamilya? May kadwa ang pamilya? Oy, sikang ubing. Ano may kadwa? Nakamitin mo na. Betty. Ano nga dakiat mo na? Nakami nga ginatin mo na. Nakamitin mo na. Sakti mo na. Sakti mo na. Tagtala kayo. Kinakon manong namit.
Manong nimi pinagtalnak dagiti dua. No muna pinapilit dalata no sinut imuna. Mabitlang. Kastoy. Siya ti mga no sinut imuna. Mas nagtal na kayo. Ni ani, ti imuna nga nobyok. Nobiyak ko naman. Ay, nobiyak. O, magitam. Sakti mo na ko nagta. Huwain, sikat mo na nga nobya na. Ngayon sakti mo na nga inasawa na. Kinawang pa ito may kadung asawain na. Kahit saan na kadung asawain. Shhh, nagtala ka lang, Betty. Alala. Ni si kaani ti mo na nga numiyak. Ngayon ni Betty ti imo na nga kasar ko. Kinawanin ti may kadung ikasar mo. Tanyo kahit mo sawan. Ikasar mo pa pati ni ani. Hanggang mabaling ang kasar ka mo. Maminsan ka lagkasar, maminsan ka lagkasar, maminsan ka malaksin numatayak. Kahit numatay ka nga ron. Diyak ibalubos ka matayak. Kahit numatayin ka, tagtan na kayo. Betty, amom idi, di ba? Imbaga kang ka idi nga at pinanawak nga nubiyak dito tingiras nga masikog. Imbaga kang kaidi nga agawid akto tapno ikasar ko na. Yaman niya tinaramin mo. Nagpasiko ka kanya. Sa agawid ako man, simurot ka. Loko ka. Para Isabela gayam din nagluganan ta. Kuna lang pa ng norte. Pinalilaw na. Sorry, ani. Pinikot nak ni Betty. Ako matindi marimidak na nagbalindang ng istrikto. Yung maglaki din na, nakaumay kami nagbakasyon. Tapno di kasta, kahit maamuamon di kinapod no. Kasano nga rodan? Kasano kam nga rodan kini Junior? Kinito na ka. Suportahan lang tanak mo. Yung mawan relasyon nyo. Kuna ni Betty man. Sige. Hindi ko suporta kiti anak ko. May tuloy ko tumakidin na kini Betty. Kaputi sungar ti legal nga asawa. Awang nga ron tinaramidan daani manunemi agraman kini Junior kadagsang sangit ni Junior. Kaya anak, inaldaw nga tawagan ka. Binulan nga ipawitan ka. Aging ka manunemi nga nagsubli kam dito Isabel. Intuloy mi tinagtrabaho, iti asawak, manunemi tapno mi sakat mi panagbiag mi agraman di taluhan nak. Di makadakas manunemi. At damay sa bigat na saan nga makabangon ti asawa. Apay, anak ko. At ang samat mangilunod kanyat. At ang samat ng tamay kanya. Nga't mo sa baka pinataymanak dahil nga ani. Oy, awan taga inukos nga man naway. Napakabaka dito Isabela. Ayo, awan. Nasihan, rubuatan ka. Dahil kumpain ka. Isarik ni doktor. Dito nga nadoktalan manong nemi ti doktor tinakana nga sakit ti asawa. Doktor, dati hindi nga marikrik na ni misis mo ang saan nang intaltalag. Dinanugutan. Narigat ka din nga maispalda asawa, doktor. Di ka kasto nga kaso kat milagro lang ti makaungan. Makapaispal. Milagro lang ti makaispal. Breast cancer. Pero, Diyos ko ya. Kasi pa kita anak ko. Masapat ang amori la itina. Kinunak manong name. Kit kastawa ni matisang sangit ni Betty. Di na maibturan ng ibturan. Di na maituran ng ibturan. Kamaylan ng ibturan manong name. Itidandanin panakapukaw dito lubong. Pati na kita anak mi manong name ipimo ng isang sangit.
Salsalod sudandan kasanundan tupay na mapukaw tandi inana. Awan nga rin tinaramid mi manon na mi daging inot nga panaka umres awanin talaga mapanin. Kanawan sa baling aramidan mi di mga nungot tinakabudno manon na mi. Awanin ti asawa. Baka nakapudno ni ani nga nangibaga nga matay isuna kat mabalo Oen manong nemi tapno lang mapasamak nga ni Betty ti muna ng kasar ko ket ni ani iti may kadwa ng kasar ko no mampay isut imuna nga nobyo. Iti pangababaan ti istorya manong nemi. Iti adlan duwa nga bulan sipud pimusay dedi Betty inumong ko digit anak ko. Agawit tayo sa diting anak ko. Awan din na aramidan, di kita kay kamanga, ket kayong ko. No din ang palubos ka na kami. Ket kasta unay at tiragsak ni ani, hindi madamag na nga may saakon nga balo. Ket kalbasan lang tinasurok ang makatawan, manong nemi, nagasawa kami kini ani. Napututak pa ay manong nemi ti duwa. Iso nga bale, inem dagiti putut ko. Talo, kini Dedi Betty, ken talo, kini ani. Di pagpindasan naman nun nemi, sinursuro ng pateg ni ani, ngayon bilang nakapudno anak na, dagiti anak mi, kanay di Betty. So nga akong problema ita, naragsak kami. Nagbaling nga duwa ti asawa, ngayon nagtanag kamay may sa, nilaing ani, dupay inem dagiti anak ko, wano putot ko, nilaing talo laing tiputot ko iti asawa kita. Na ito iti pakasarita kadagaman naklauna iti anus mo nang ibasa manon nemi iti likodan nga napigsatudo ka nagpuko-puko ti kuri agpuko-puko ti signal agyaman naklauna iti anus mo nang ibasa ket sapay kumata dapat na ibatik nga adal liwliwa kadagiti padak nga nakaan-anos nga nagbuya nga nagdengeg. Tuwing nga agyaman nga pagaya mo Berto. Thank you, Berto. Thank you, mat kadagitay nagan-anos ka nagbuyan.